Magandang araw mga kaibigan Ito, update ko lang sa inyo Yung manifesto na sinimulan ng mga retired PME Generals Laban sa mga Tulfo Brothers Specifically, Senator Rafi Tulfo Nako, do marami ang pumipirma ng mga re retired generals na kinukundi na Si Senator Rafi Tulpo, yung kawalan ng respeto niya sa mga men in uniform. Okay, yung unang araw na pag-circulate ng manifesto, 146 ang nakaperma. Ngayon, uh, April 8, uh, madaling araw, more than 300 na ang nakaperma. So, yung title ng manifesto, ganito ang title. A Call for Respect and Honor. Condemning Rafi Tulfo's Unacceptable Treatment of Citizens and Men in Uniform. Okay, medyo mahaba-haba yung uh, manifesto na yun. Ah... Uh, Basahin ko yung post ni Major General Romeo B. Pokes sa kanyang uh, Facebook page. Mas madaling maintindihan. Ulitin ko, more than 300 PMA generals retired ang pomerma as of April 8 ang madaling araw. Okay, ito po yung post ni General Romeo B. Pokes. There is fire brewing in the ranks soldiers, sailors, marines, airmen, policemen, officers, and enlisted from privates to generals, active and retired, are up in arms against an arrogant and condescending senator, Rafi Tulpo. Take note, hindi lang retired. Ang, ang pumirma, mga retired. But even, mas lalo na yung mga active officers and men nag-aalboroto galit na galit sa mga Tulfo brothers specifically Senator Tulfo ang mga active hindi pwedeng pumirma dahil bawal sa kanila yan okay anong nangyari uh, anong issue ito pinaliwanag ni General Pokes in his radio and TV program Senator Tulfo publicly humiliated private first class army Pri private first class Raymond Canlog and repeatedly called him duwag ka for not responding to his questions on the air okay so in interview ni Rafi Tulbo itong sundalo na nasa actual combat operation niyo, ha? okay lang sana kung yung sundalo nasa kampo hindi nasa lab nasa labanan kato tinawagan so hindi masagot ng sundalo yung mga tanong kasi nasa bingit siya ng labanan eh okay tuloy the soldier requested the senator to reply later about the accusations of his girlfriend because he is currently in a combat operation against the BIFF terrorist in Magindanao the senator did not like the alibi of the soldier and even ridiculed him by saying, Duwag ka at baka kung makakita ka ng kalaban, tatakbo ka at iiwanan mo ang mga kasama mo. Yun po ang binitawang salita ni Senator Rafi Tulpo nasa loob siya ng radio TV station very safe ang sundalo nandun sa bundok kaharap niya ang mga terorista. Anong basihan ng kagalang-galang na senador na akusahan niya ang isang sundalo na nasa bundok na humaharap sa kalaban? duwag ka, baka daw tatakbo. So ito po ang dagdag na nangyari. <clears throat> In that military operation, sabi ni General Pokes, PFC Kandlo, unmindful of the great dangers, fought valiantly against the terrorist and died a hero. He succumbed to his wounds and offered his life protecting the country and people. Namatay po itong sundalo na nakiki paglaban sa mga terorista na tinawag ni Senator Tulfo na duwag. Yun po ang masakit na katotohanan. Okay. So ito, dagdag na post ni General pokis Popularity has made Senator Tulfo claim self-importance. The sad reality, however, is that he became popular because he made the misery of the people as his vehicle to become popular, earn billions, and catapult him to the Senate. Salamat sir, General Poke sa iyong post. Kaya nalaman ko ito dahil sa post ni General Pukis. Nakaka ako, naawa ko doon sa sundalo. Pero mo, nasa combat operation ka, tatawagan ka ng isang senador at i-interviewin. Kung kayo ang nasa kalagay ng sundalo, ano? Sasagutin mo yung tanong, eh nasa combat operation ka. Tama ang ginawa ng sundalo, ng sir, pwede ba mamaya na lang nandito ako sa operation? O nang dahil doon, tinawag na lang siyang duwag. Duwag ba yan? Yung nakikipaglaban tapos na matay dahil sa pagdepensa niya, pagprotekta niya sa ating kapayapaan para ang isang senador malayang makapag-broadcast sa kanyang radio and TV program. Di ba? Napakasakit. Kaya tama itong sabi ni General Pukis na there is fire brewing. Nag-aalam ng galit sa mga puso ng mga sundalo, kapulisan, mga men and women in uniform sa ganitong kawalan ng respeto. So, dumarami ang ano, uh, ang nag-initiate nito ay ang mga retired PMA generals dahil mga kabaro eh. Ako nga, nahawa ako doon sa sundalo na akusasyon lang ng isang girlfriend. Hindi ba pwedeng ipagpaliban na uh, sige, nandyan ba? Tama ba? Uh, o oh, sige, sige, tawagan ka na lang. Ano. Pwede man ganun. Bakit mo pilitin ang isang sundalo na sagutin ang iyong tanong? sa hangin na, ano? grabe uh, tama na sobra na yung ganitong kawalan ng respeto uh, alam nyo po napakahirap ang buhay ng isang sundalo o pulis kahit wala ka sa labanan e eh malayo sa pamilya ako nung nasa active service pa ko binibilang ko eh, halos sa isang taon, mabuti na kung mayroong isang buwan na makapiling ko ang aking pamilya. Kasi kung nasa field kami, saka lang kami makauwi, uh, pinaka maswerte na yung three months, pwede kang makauwi ng one week kailang kuminsan abuti ng 4, 5, 6 months bago ka makauwi. ganun po ang trabaho ng sundalo. Pag-uwi mo, pinakamatagal na yung one week na pag-uwi. Kaya, ang isang sundalo, pinakamaswerte na yung one month na makapiling niya ang kanyang pamilya sa isang taon. So, yun po, uh, malayo sa pamilya. Kaya ako, yung mga anak ko, gusto ring magsundalo wala ni isa man sa tatlo kong anak na pinayagan kong magsundalo kasi alam ko yung hirap ang buhay namin kalahati nakabaon sa libingan kalahati buhay kaya ako nagpapasalamat ako na nakaretire ako after 34 years at ngayon kasama ko ng aking pamilya eh paano yan si PFC Canlog paano yung iba pang mga sundalo pulis kaf go na nagsasakripisyo para mapanatili ang kapayapaan. Tapos babastusin ka pa, tatawagin ka pa duwag ng isang senador. Napakasakit, Kuya Rafi. Yun ang dapat na ikanta natin kay Senator Rafi Tulfo. Sana hindi na ito maulit. At salamat sa mga Premier Generals na nag-initiate nito sana marami pa ang pipirma para once and for all maitigil na itong kawalan ng respeto ng isang senador sa isang sundalo na nagbuwis ng buhay niya para mapanatili ang ating kapayapaan